Unboxing natin to ang mini phone na to. So, ayun nga guys. So, unboxing nga natin tong mini phone. So, yung pinili ko nga sa TikTok shop ay tong blue. Hindi ko pinili yung white. So, nakalagay dito, mini phone. So, first ay unboxing na natin tong may paganyan-ganyan pa yan. No trash can kasi pwede pa to. Uy. So, sobrang OA natin. Ayan na. So, ayan. Ayan pa lang. Okay. Ayan o. My phone. iPhone 13 Pro Max. Up. Okay. So, tingnan natin. So, ayan. 1, 2, 3. Hala, nasa picture agad. Selfie tayo. O, ayan guys. Siyempre, lalagyan na natin. So, bubuksan natin ito. Ayun! Meron din pala siyang parang scroll. Okay, open na natin. Ito ba yun? Ito yung kahit ano dito. Ay, baligtad. Ayan na guys. Naka-ano na yan guys. So, tingnan nyo. Ayan. Naka-ano na yan. Ayan guys. Set pa. O, ayan. Ito rin yung charger niya. Open natin. Ayan na guys. So, thank you nga sa pag-nood. Bye-bye guys!